ng mga nagbabagang balita. SK Kagawad sa Milaor, patay matapos sumemplang ang minamanayong motor at mabangga pa ng kasalubong na jeep. Kamsur Police, all set na sa seguridad na ilalatag sa week-long celebration ng Kaugma Festival. Fluvial procession sa Imay ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia sa Biyernes, pinaghahanda na. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Patay ang isang SK Kagawad matapos sumemplang ang minamaneho niyang motorsiklo sa San Fernando, Camarines Sur. Ang rider matapos sumemplang nasagasaan pa ng kasalubong na jeep. Si John Amador sa detalye. Sa CCTV footage na ito, kuha pasado alas 11 ng umaga nitong May 19 sa kahabaan ng Maharlika Highway na sakop ng Zone 3, Barangay Buenavista, San Fernando, Camarines Sur. Sa kasagsagan ng malakas na ulan, makikita ang isang truck na nakahinto sa kalsada. Maya-maya pa, makikita ang paparating na motorsiklo na may angkas. Bahagyang umandar ang truck hanggang sa promeno ang motor at sumemplang. Sakto namang paparating ang isang pampasaherong jeep na nasagasaan ng mga biktima. Sa lakas ng impact, tumilapon ang backrider habang pumailalim ang driver ng motorsiklo na SK Kagawad ng Barangay Mayaw, Payawan, Milaor. Samantala, pasado alas 11 naman kanina nang sumalpok ang isang tricycle sa isang jeep sa tapat ng simbahan sa San Fernando pa rin. Ayon sa San Fernando Police, wala namang nasaktan sa insidente at nagkaayos na umano ang mga sangkot na driver. Muling paalala ng PNP sa sunod-sunod na aksidente sa lansangan. Bago po kita masakay sa sasakyan, dapat inot po, maarang sa mahal na Diyos, mapangadji. Sunod, i-observe ta po si Prino, si ano. Saka pagyaw na po kita sa sabi kayan nanyaw na kita sa momentum kang pagmamaniyo, dapat mag-focus po kita. Correct. Na itong data pabayaan na minsan simpleng pagkakamali ta po possible na maging kausa kang aksidente. John Amador, CSN. Nabudol o nabiktima ang isang sari-sari store sa San Fernando, Camarines Sur ng pekeng pera modus. Ang siste, nagpa-cash in ang suspect sa nabiktimang tindahan. Nagbabalik si John Amador. Gamit ang 3 pekeng 1,000 peso bill, nabiktima ang isang tindahan o sari-sari store ng isang kawatan sa San Fernando, Camarines Sur. Ayon sa may-ari ng tindahan na tumanggi ng humarap sa kamera, pasado alas 7 nitong May 18 nang magpa-cash in sa e-wallet ng 2,000 pesos ang hindi pa nakikilalang mga sospek at namili sa tindahan. Huli na nang mapansin nilang peke ang ibinayad nito. Sa backtracking ng barangay council na nakakasakop sa lugar, kumain pa sa isang kainan ang nasa 5 sospek at umalis lulan ng sasakyan. Sarap na naman ang modus nin mga kawatan, ini pong pang babariwas si mga peking kwarta na 1,000 na kwarta 1,000. So nangyari ini base duman sa naging biktima kang pizza 18 banggi. Digdi mismo sa inyong tindahan na halos tapat kang Crispy King. So ini po nagkarakan siguro sa Crispy King ang mga suspect din nagtransact pa sa iyang tindahan, nagpa-GCash, ng amount ng 2,000, then another one is nagbakal pa nin kantidad na mga sigarilyo ang ginamit pa sa pang peking 1,000 na kwarta. So all in all, 3,000 na peke ang naibayad sa tindahan na ini. Ayon kay Punong Barangay Modino, may lead na ang pamilya ng nabiktima matapos mag-backtracking gamit ang numerong ginamit sa pagpakash in ng kawatan. Nag-tracing da sa paaginin katong ginamit na numero sa pagpa-GCash. Then may nagluwas ng sarong persona duman, sarong pangaran na ito ang may kapot kan account na ito o kang numerong ito. So, and ang sarap pa na mapa-review sa CCTV, digdi mismo sa residensya na kaniyong sa may Crispy King para makuata ng detalye para duman sa ginamit ng mga bihikulo. As in, si mga pag-iriba ninda. Ngayong araw, dumulog na sa PNP ang biktima para magreklamo at mapigilan ang modus sa pagpapakalat ng counterfeit o peking pera at nagpapaalala din ng mga otoridad na maging mapanuri sa mga ibinabayad na pera.
Jan Amador, CSN. All set na ang seguridad na ilalatag ng Camarines Sur Police Provincial Office sa week-long celebration ng Kaugma Festival. Higit sa 700 pulis kasama ang mga force multiplier sa mga barangay. Ide-deploy ayon kay Governor El Rey Villafuerte. Narito ang ulat. Ilang araw na lang bago ang inaabangang hottest festival in the world, ang Kaugma Festival. All set na ang ilalatag na seguridad ng Camarines Sur Police Provincial Office para sa week-long celebration ng Kaugma Festival. Ayon sa CSPPO, kabilang sa kanilang tututukan ang mahigpit na pagbabantay sa pangunahing venue ng Uptown Kaugma. Kabilang ang checkpoints, crowd control, traffic management at police visibility. So ini po dahil sa ongoing pa ang satuyang preparasyon, baka madagdagan pa ini na 700 personnel na ini. And igong mga equipments na ipapadaradig di ang regional office kasi alam ta naman po si satuyang regional director, si General Miranda na very supportive sa mga Araucanian events na gusto niya talagang planchado, gusto niya ang security kang gabos na nag-participate, nag-attend, and si mga VIPs, may itaw talaga kang kapulisan. Ayon kay Governor El Rey Villafuerte, maliban sa PNP personnel, nakahanda rin i-deploy ang mga force multipliers hanggang sa barangay level. May request din ang probinsya na augmentation ng PNP personnel para sa police presence at visibility. Magtatalaga rin ng medical station sa loob at labas ng Kaugma grounds para matiyak ang kaligtasan ng publiko. Inaasahan kasing 200,000 ang dadag sa gabi-gabi sa week-long celebration ng Kaugma na tinaguri ang People's Festival. Target nilang mapanatili ang kaayusan hindi lamang sa Uptown kundi maging sa mga komunidad na dinadayo ng mga turista. 24 hours po ang preparation natin para sigurado no, na maging maganda po ang Kaugma Festival. Unang inaayos natin yung traffic. Nakiki-coordinate na po tayo sa iba't ibang ahensya, sa iba't ibang munisipyo, sa barangay, DPWH, kapulisan para maayos po ang traffic. Nag-request po tayo sa Region 5. Hindi lang po sa Region 5 PNP, pati yung Highway Patrol, re-request natin. Mga civic organization, nakikoordinate tayo. Ang paradahan po, as far as Freedom Stadium, may paradahan sa loob ng Kapitolyo. Bawal magparada sa kalye kasi magta-traffic. So inaayos po natin ang parking, ang flow. Nick De La Cruz, CSN. 5 ang arestado sa magkakahiwalay na drug operation ng pulisya sa Libmanan at Naga City. Higit sa 800,000 pesos na halaga ng shabu nasamsam sa magkakahiwalay na operasyon. Si Jan Amador sa detalye. Hindi na nakapalagpa ang dalawang lalaki matapos ang iginasang operasyon kontra droga pasado alas 3 ng hapon May 19 sa Zone 4 Looban 1, Bayawa Street, Barangay Abella, Naga City. Ayon sa Naga City Police, aabot sa 120 grams ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa mga sospek na nagkakahalaga ng 816,000 pesos. Ayon kay Lieutenant Colonel Azures, Chief ng City Community Affairs and Development Unit ng Naga City Police Office, ang mga nahuling sospek ay nasa watchlist ng PNP bilang mga PWODs o person who use drugs. Malaki rin ang itutulong ng komunidad na sumusuplong sa mga sangkot sa illegal na droga. Sila po ay nasa mga PWODs natin, person who use drugs, and nasa watchlist po natin sila. And of course, sa tulong ng ating community, ang mga kababayan po natin ay sila ang nagbibigay sa atin ng impormasyon at tayo naman po ay umaksyon at yun nga po naging positibo ang bypass operation. Samantala sa Libmanan, Camarines Sur, 3 katao naman ang kalaboso sa parehong operasyon sa Barangay Handong, Libmanan, Camarines Sur bandang alas 9:05 ng gabi, May 19, 2026. Ayon sa Libmanan Police, edad 24, 27 at 28 ang mga natiklong sangkot umano sa illegal na droga. Aabot sa 2.5 grams ang nakumpiskang hinihinalang shabu sa 3 sospek na may street value na 17,000 pesos. Nahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Jan Amador, CSN. May dagdag na healthcare on-the-go asset ang probinsya ng Camarines Sur matapos mag-donate ang United Nations Population Fund UNF. Layon ng bagong pasilidad na mailapit pa ang serbisyong medikal sa mga survivor ng gender-based abuse sa probinsya. May ulat si Regine Bue.
Bagong mobile well-being clinic for women and children ang idinagdag sa mga healthcare na go-asset ng Provincial Government of Camarines Sur matapos i-donate ng United Nations Population Fund o UNFPA ang naturang pasilidad bilang suporta ng Australian government sa lalawigan. Ito rin ang kauna-unahang mobile clinic ng ganitong uri sa Pilipinas. Ito ay mobile care for survivors of violence na layong mailapit ang mga serbisyong medikal at psychological care sa mga kababaihan at bata, lalo na sa mga nakaranas ng karahasan at nasa malayong komunidad sa lalawigan ng Camarines Sur. Ayon sa UNFPA, mahalaga ang mobile clinic upang agad na makapagbigay ng tulong sa mga survivor ng gender-based violence saan man ang kanilang kinaroroonan. Kabilang sa mga serbisyong ibibigay nito ang medical check-up, psychological support, prenatal at postnatal care, pap smear at iba pang serbisyong pangkalusugan para sa mga kababaihan at mga bata. Ayon naman sa Department of Health Undersecretary Glenn Macho Baraw, malaking tulong ang mobile clinic sa Camarines Sur dahil may mga lugar pa sa probinsya na malayo sa mga pagamutan tulad ng coastal at upland areas. Napili rin ang Camsur bilang pilot area dahil matagal nang nagpapatakbo ang provincial government ng iba't ibang mobile health services. Salamat tayo sa United Nations Population Fund, of course sa bansang Australia, dahil dito sa mga tulong na binabahagi nila sa atin, no? At napakaswerte ng Camarines Sur. Talagang na-prioritize ito dahil nga yung binanggit ko kanina na ito yung lugar na dapat unahin natin, no? At kaya tayo napapasalamat siguro with these facilities na binibigay natin. Hindi na po somehow nakakaahon sa ating mga pasyente ito. Ayon kay Camarines Sur Governor Elray Villafuerte, malaking dagdag ang mobile well-being clinic sa mga programang pangkalusugan ng probinsya, lalo na para sa mga kababaihan at mga bata na mas nangangailangan ng agarang serbisyong medikal. Dagdag pa ng gobernador, patuloy na pinapalakas ng provincial government ang healthcare on the go program sa pamamagitan ng mga mobile clinic tulad ng mammogram van, dental clinic on wheels at iba pang serbisyong maaabot sa mga barangay sa buong lalawigan upang masiguro na walang maiiwan sa serbisyong pangkalusugan. Vulnerable kasi ang women, children, pag bagyo, pag may kalamidad. So dapat talaga bigyan sila ng extra attention at ito na po yung bilang tulong ng Australian government sa kanila. Nakita naman nila ang province of Camarines Sur ay committed in helping women and children. So nakita nila na seryoso tayo, may programa tayo at ngayon tinutulungan nila tayo. Swerte tayo, out of 82 provinces tayo napili na magkaroon ng programang UNFPA. Out of 82 provinces tayo nabigyan ng mobile van. So malaking benepisyo sa atin. Dagdag ito sa iba pang healthcare na go-asset ng lalawigan tulad ng dental clinic on wheels, eye clinic on wheels, healthcare moto, women's wellness on wheels, hospital on wheels at marami pang iba na layong maabot ng dekalidad na serbisyo medikal ang mga nangangailangan. Regine Boy, CSN. Tuloy-tuloy ang pamamahagi ng cash assistance ng Department of Agriculture sa mga magsasaka at mangingisda sa ilalim ng Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks. Governor Elray Villafuerte binigyang diin ang kahalagahan ng pagbibigay ng agarang ayuda sa mga magsasaka at mangingisda na backbone ng ekonomiya ng bansa. May ulat si Sam Alano. Higit 6,000 na magsasaka at mangingisda sa Camarines Sur ang nakatanggap ng tig 2,325 pesos na cash assistance mula sa Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks Program na ginanap sa Pwete Camsur Sports Complex. Kabilang sa mga tumanggap ng ayuda si Nanay Emma at Tatay David na parehong magsasaka mula sa San Fernando, Camarines Sur na ilang buwan nang nahihirapan dahil sa matinding init ng panahon nakakaapekto sa kanilang pananim. Ayon sa kanila, malaki ang nabawas sa kanilang kita habang patuloy naman mataas ang gastos ng pagsasaka at pang-araw-araw na pangangailangan sa sakahan. Tapos ng pagtag-init naman po, nagiging naaalang ang paroy. Nagkukulang kami sa tubig. Kulang ang tabang yan dahil po sa araw po sa pagpaumami, pigaano sa pagpalan master, tapos sa mga insecticide. Diyan mi po ipapadalagan. Araw mahal ang mga rodo. Gabos ng mga sa pag-mahal, siyempre paghandang na ito para magkaumagiraray. Marera na, makakamagalagit na dyan kadikit na gasolina na makapadago sa mong pagtanong. Madadagdagan ang personal kong panggastos.
Kaya walang bagay man ng giraray. Layo ng programa na matulungan ang mga magsasaka at fisher folks na naapektuhan ng matiting init ng panahon, tagtuyot at patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo na may malaking epekto sa kanilang kabuhayan. Binigyan diin ng gobernador ang kahalagaan ng mga magsasaka at mangingisda bilang backbone ng ekonomiya ng bansa. Importante po tulungan natin mga paraoma dahil sila talaga ang tunay na bayani ng ating bayan. Kung wala nagtatanong, wala nagtatanim, wala tayong pagkain. Dapat suportahan sila, alalayan sila. Nagpapasalamat naman si Nanay Emma at Tatay David sa Department of Agriculture at Provincial Government ng Camarines Sur dahil malaking ginhawa umano ang natanggap nilang cash assistance sa gitna ng nararanasang hirap sa kabuhayan. Salamat po kay Gob El Rey Villaferte sa pagtabang po sa mga farmers po. Wala pong pasalamit na sa imo, Gob. Dahil na itataon mo po ang mga tabang sa farmers. Salamat po, Gob, sa mga ayaw nang itinatao mo sa mga parauma. Maski kuya po, gurano ang ka-dipisilan, pasalamat nyo po giraray na yaon mang giraray sa imong mga pag-aayaw na sa parauma. Sam Alano, CSN. Patuloy na makakaranas ng panakanakang pag-ulan ang malaking bahagi ng Bicol Region dulot ng easterlies. Ayon sa Pag-asa, magpapatuloy ang mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng Luzon kasama na ang Bicol Region, ngunit asahan ang pag-ulan o thunderstorms dulot ng easterly sa hapon o sa gabi. Nilinaw ng Pag-asa na hindi pa ito ang pagsisimula ng tag-ulan. Wala namang binabantayang sama ng panahon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Pinaghahandaan na ng Archdiocese of Cáceres ang nakatakdang fluvial procession ng imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia ngayong Biyernes. Si Jem Garcia sa detalye. Ilang araw bago ang fluvial procession para sa Peña Francia de Mayo ngayong Biyernes, puspusan na ang preparasyon ng simbahan upang maayos ang daloy ng debosyon. Ang Peña Francia de Mayo ay ginagawa para bigyan ng pagkakataon ang mga deboto, lalo na ang mga vendor at stall owners sa Naga City People's Mall na malalim ang debosyon para kay Nuestra Señora de Peña Francia na hindi nakakalahok sa religious activities tuwing Setyembre. So ang rason kung taano kita nagsa-celebrate kang Peña Francia de Mayo para sa mga taga-Naga na siyempre busy pag September, pag piyesta, ma-entertain yung mga bisita. So dahil sindang gaya natatawa na ning panahon para mag-exercise kan sa indang devotion kay Ina. So kaya ginibot na ini yung Peña Francia de Mayo, lalong-lalo na para dumas sa mga nasa supermarket, busy sa pagtitinda. So para ini sa inda. Nakalatag na rin ang mga plano para sa mga aktibidad ngayong fluvial procession ayon sa pamunuan ng Basilica Menore. Ang preparation mi, bako lang gidi sa Basilica, involved mi ang city. Kaya si mga government agencies, araw kang PNP, PSTO, Coast Guard, pati ang Kabalikat, Kabalisinda, tanganing itong security kan sa tuyang mga deboto, maasigurata man ng God. So kaya dahil may pigsasadiri, talagang open yan. So may collaboration, may coordination kita sa city government. Tapos involved sa mo yung mga ministers sa Basilica. Gusto mi na gabos may partisipasyon digdi. Ta antay mabagang archdiocese ngunyan, gabos kaayon, gabos may gigibuhon. So kaya talagang involved ang gabos. Ayon naman sa pamunuan ng Naga City People's Mall, magandang pagkakataon rin ito para sa mga market vendors upang maipakita ang kanilang debosyon dahil mabibigyan sila ng pagkakataon para makasakay sa pagoda bilang bahagi ng kanilang debosyon. Taon-taon rin nabibigyan ng pagkakataon na yung selected na mga vendors and store owners, sila yung nakakasakay sa pagoda. Although, ang sabi ko sa pastoral council dito na sana yung bibigyan natin pagkakataon na sumakay, yung may talagang pangangailangan na matagal ng hinihiling ipinagdarasal sa Panginoon, lalo kay Ina, sa Panginoon sa pamamaraan ni Ina, kung mayroong karamdaman na malubha o kaya may ipinagdarasal ng ang tagal na niyang pinapakiusap, yun ang pasakayin natin. Parang
indulgence niya. At yun naman po yung mangyayari. Taon-taon po nangyayari pag nagkakaroon ng fluvial procession. Sa halos ilang taon na umanong idinadaos sa kanilang lugar ang pagsungko ni Ina, ay isinabay na nila ito sa kanilang anibersaryo upang maging parte na rin ito ng kanilang tradisyon. Hinihiling naman ng simbahan ang maayos na partisipasyon ng publiko para sa aktibidad upang magkaroon ng matiwasay na debosyon para kay Ina na patron ng Bicolandia. Jem Garcia, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Council News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.